What's up guys? Masayang araw sa inyong lahat at sa ating mga subscribers. Nandito tayo ngayon sa Minalin, Pampanga. Ang episode natin ngayon, manghuhuli tayo ng tilapia gamit ang panti. Ang mga kasama natin ngayon, si Albert. Hi guys. Si Patrick. Si Romeo. Ang cameraman natin yun. At ang inyong lingkod, Our Kitchen TV. Cameraman. Kasama pala ang ating cameraman. Hi guys. Si Paring Billy. Work really ako. Tara guys, samahan nyo kami hanggang dulo. Yan guys, magbabangka muna tayo. Ang operator natin ngayon, si Paring Billy. Tamasan mo na yan, pa. Are you serious? This is torture. Shoutout sa may hawak ng GoPro. Ano na naman? Hindi mo gani na lang, Billy Boy. Atas mo, tulak mo muna dito. Tulak pa pala. Yan. Ganyan. Eh? Magaling na ka pala, pare. Iya sana. Tulak mo. Eh, dalam buka lagi. Kabila. Oh, ano yung mga sa Billy Boy? Ay mo, hindi mo punta ng tamo, oh. Hindi, wag ka na magsagwan bat si ano na lang. Para hindi lumilikot. Tula na daw, Patricio, yung kaya katawa. Oh. Upuan. Pupuntahan lang natin si Patrick guys. Ayun. Tingnan natin kung marami na siyang huli. Gumana na may lang Billy Boy. Papunta nila lumang ka rin. Billy Boy, papunta nila naman daw yung bangka. Mailiya pa mo, oh. Ay, liyabit. Alak shoot, ha? Sabi sa tama. Di mo kami binintay. Papunta yung dami yung bangka. May harap ka, Trek? May harap ka? Lumagay penahin mo na. Marami na. Pre, ika na mag-drive Kenny. Meron na akong paminit ko dyan. Wala man. Ano yung pinangukan mo? Pantik. Ante. Kenny, pakay mabaray ko mo. Wala naman sila kayo tayo. Okay, punta natin. Baka nanginit eh. Sagin ako. Kaya tayo yung Romeo eh. Ito na nga, papunta yung dami bang kami eh. Huh? Ano?
kukunin natin yung mga tilapia. Oo, mananok medyo namin. Wala yata natin. Oo, rin. Gutan niyo. Sabi. Amo, wala ito mo. Uy, dami oh. Ah, meron. Kagula ka mamalo, oh. Hindi ka mamalo? Oo, ini, oh. Mama ko mantina, Billy Boy. Yan namin yun. Ay, dalag oh, dalag. Pangalatida pa mo. Oh, may chat-chatin eh. Kung pala yan ako, chat kayo, sabi ko pin para mental na kayo ng kain ko. Yan, sumana ako. Wala ba? Yan guys, kukunin natin yung mga tilapia gamit ang panti. Alisan tayo, hindi ka makain po natin. Yun oh. 1-0. Banyak klase sila. Wala eh. Kulay red dyan oh. Kulay red yung tilapia guys oh. Uy, ang laki oh.
Yan guys, may nahuli kami, janitor fish. Dagol na na, Trek. Bye-bye. Hindi man kasi kinakain yung guys, kaya binalik na lang. Par, shout out. Konti pa lang, ilang piraso lang. Yun guys, natapos na namin yung isang pantito yung nahuli. Pupuntahan pa natin yung isa. Baka sakaling makarami pa tayo. What belly? Okay. You know. Yan guys, sariwang sariwa. Ihawin natin mamaya yan. Oh, maya-maya. Uy, maya-maya guys, oh. Kala ko kanina bangos. Ano ko yung bangos ken? Natin mo rin. Laki oh. Yan guys, janitor fish na naman. Janitor fish na may kasamang tilapia. Ay. Ah. Uy, dalawa guys oh. Lalaki. Ha? Lini ko yelo. Oh, marites la rin eh. Siguro yung dalawa na yan guys. Kulang na sa 1 kilo. And right. 3/4.
janitor fish na naman, no? Tapos may Mang Carmen, papaglinisan niya ka rin. Napula pa mo ko. Magaling yung kupal ka. Tara kita lang sa may kaya. Parang na din. Dala tayo lagi Mang Carmen, papaglinisan tayo. Yan mo sa kanya. Kaya di piyalo kanina ni man. Lain mo yung magay kanina kasi lain. Ako sa lang ako. Yan guys, patapos na tayo. Ulit mo yun, na-chami kita o wala niya. Hindi may balik. Awa na ya, tata. Kumusta na yung mga pagod na pagod dyan? Mainit na lo. Wala kayong ginawa kayo maglinis ng tilapia yan. Bili ko tayong manok ko. Ha? Bibili ko yung manok. Wala ka. Update mamaya guys, pag maghihiyaw na tayo. Yan guys, babalik na tayo sa bahay nila Patrick para maghihaw. Yan guys, ito na yung mga nahuli namin, no? May dalag pa, sumalang. Ako na. Makatakot. Yapo mo din. Oh, okay na. Bilang piraso pa yun? Buhay pa. Iyawin na natin mga nahuli natin kanina guys. So, buhay pa yung dalag. Shoutout pa. Shoutout sa mga viewers namin dyan.
Shoutout sa mga mahilig sa tilapia. Tilapiyang buhay. Biglayan. Ayan, pala. Yun o. Yun o. Sabi may libensya, no? Sabi na lang, datang lang ano? Ang ganda dito mga palo. Dia po tito. Dilo. Dia po. Bulig. So ba, shout out par. Kayang pork belly ah, babi. Napa? Ayan. Ayan, dapat nasa gilid eh. Mamaya na yan. Malapit nang maluto ang first batch. Courtesy of paring Billy. Yun o. Shoutout po sa malaking naiambag sa ating panghuli ng tilapia. Yan, yung mga mukhang yan. Pati yun. Yan guys, konti na lang. Maluluto na, kakain na tayo. May boros pang bangus. Yun o. Yun o. Oo. Ang galing yung mas mo? Oo. Nakato pa COVID din. Hindi, yung kay Ino kasi budang na pa, budang. Kuya, na pwede mag-request, pwede tanggalin yung mask mo ha. Yung mga mask mo kanyo. Pisa-pisa na okay di. Hindi ako rin na siya. Makain pa naman yun. Maliparas ko mo rin kita eh. Ito, guys. Tulang ka na oh. Nakakaumulan eh. Lagi pa tayo na itong ulit ko, pwede na eh. Pinandit pa. Lagi, abaga pa eh. Bayatan ka atin ang adwana pa rin tayo. Maluluton mo na lang. Sila, lima lang. Okay na ka. May luluto pa ba? Sila ate ko. Kain tayo guys. Guys, Pati ako din ako, tingnan mo ang lubos. mas bato, darado na ako. Kain siya. Sige. Dito na. Pero, Nga mga sarap na rin. Basta nila diretso.
Ayo, ang tama-tama pa. Kita lang pa rin ako, kanang hindi ka, pero may medyo lang. Hindi nga rin balong na. Ito lang tayo bakit? Lamang ko, bro. Kain tayo, guys. Hindi ka naman pa, hindi na ako. Reaction ka katay ba? Hindi mo sumapali lang ka. Kung mawawala yung paling bineba, alam mo na yung minta. Lalo na din talan eh. Tayo pag-isong mo te. Di bali mo ang kaya. Lagi pang mukha ka sa ako at ano. Hindi mo din. Wala na akong tingin. Sariwan naman yan ito. Parang tulo ko. Ganda ng minalares. Nakakalimutan ko eh. Malapit na yung Mount Calvary nga. Babre, malas ka ako maganda. Hindi man yan maghuba. Kumain na lang. Ganda kayo eh. Sabi natin yung balakang pinapang ka pa. Yung malasing kayo boses ko yan. 24, kalag may yakin. Wala kaway po dyan, may pun. Malakbag eh. Kasi yan ba yata pa? Yung may pagdaan ko lang talaga. Matakas din mo yan. May botang mo talagang kahit. Wala akong mapatagan. Botang-botang bila. Sintakan mo yan. Pag Boss na yung Aerosmith. Ay, gawa lang isa. Ayan po. Kuya. Ano ko lang? Jadi yang boleh kau? Libet na. May pagtirapya, may palamatan. yung pakala. Ay. Ah.
May sabihin yan. Ang bata lang pa ba kanya may dari? Ang meron. Kami sabi ni Boy. Hindi po. Bigyan mo ka natin yan. Tabak pa na ako kaya minsan yung gala. May kasi nila. Oh. Salamat po sa mga nanood at dito na natatapos ang ating adventure.